Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Dapat balaan nila kung aga pa bakuna sila, ano ang benefits nila sa pagkuha sa bakuna to prevent COVID-19. Tapos dapat balaan nila kung ano ang mga expected na side effects. So ang usual, hilanat, kasakit ang injection site, kapag nakitang lawas, temporary man lang, mga 2 to 3 days, ano man lang na ang nila usually nga dapat paghandaan.